Ayan. Wow. Yan o, very fresh po talaga yan. Yeah. Napaka-behave nila guys. Train na train po talaga yung aso. So, welcome back again sa aking channel, no? So, for this video is, nandito po tayo ngayon sa farm. Yan. Tingnan nyo yan. Kasi, pupuntahan natin si tatay. I think si tatay ngayon is nagpahinga na siya. Tapos na siguro siyang mag-trabaho dyan sa farm. Doon po ko galing sa may restaurant. So, time check po is alas 12 pa. So, yung break time namin dito is 12 to 1 o'clock. So, alas 12 pa. Tapos na po akong kumain. Doon sa may restaurant, no? Sa ubos. So, yan po yung mga dragon fruit. Kitang-kita nyo yan. Yan, no? Wow, ang daming bunga. Yan. So, ngayon guys, puntahan natin si Tatay Andres. Saka mag-silent nan tayo. Tingnan natin kung ano yung ginagawa niya, no? Yan. So, huwag kayong maingay, no? Yan. Malapit na tayo guys. Yan. Kasi si tatay, parang, I think nagpahinga si tatay ngayon. Kasi meron pa akong gagawin. Nagmawir po ako. Ayan. Dito na si tatay. So, huwag tayong, meron pong radyo, so huwag tayong maingay. No? Kami lang po talaga yung dalawa dito. Yung magkasundo. Kasi dalawa lang kami. So, kailangan mag-silence ang tayo. So, magkayong ingay guys. Tuwain niyo gamit ang atuang na Aibo perfume. Nandiyan na pala si tayo. Akala ko, nagpahinga ka tay. Ayan. Sabi na akong nagkuhan ka na tug ka. Ako gibidyohan. Yan si tatay. Tapos na kami nito tay. So isudan mo tay. So may isda pala si tatay. Tungas-tungas talaga dito, ha? Ang gipakaon niyo. Hawa pa? Ako na lang ipakaon. Kabutangan tani, kabutang isa ka. Yan o. Magpakain po kami ng aso. Kaon ko sa to? Wala, ambot pag-agbot na ako. Kaon siguro to. Ayan guys. So ito yung pakain namin sa aso. Yan. So yan, ready na sila oh. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka aso dito guys. Puro man yung mga kuhan tayo, mga buntis siguro ni sila. Si Pete. Yan si tatay. Ikaw na lang kuhan tayo, ako na lang video tayo. Oh. Akala ko tayo natulog ka. Oh, kaya ako yung na-prank siguro. Nakuyawan ko ato da, kahit laguhos tatay. Yan po yung pakakainan namin. Muna mo na si kaon ito. Spit! Yan. Pamaris na nanay tayo. Kunti lang. Kasi ang dami nila. 5. Mangilong ba? Shhh. Dili ha. Di mag-ilog. Di mag-ilog. Yapag. Yan. Train po ni tata yan. Kung paano magpakain ng hindi mag-away.
Pag-away, latuso na bunal. Daklon luwag, ge. Na, ana, ge. Dili. Eksaw lagi. Tagal ka ganyan. Dili mag-ilog hap. Dakul sige mo yun, mag-ilog mo. Kana siya, nakakaon na ako dito sa ubos. Kumain na yan sa ubos. Napakabihib nila guys. Train na train po talaga yung aso namin dito sa farm. Para lang makapniod to. Ayang lang na. Oo. Yan, tapos na si tatay. Ako lang maghugas na tatay. Hindi na natin. Ako lang hugas. Oh. Yan o. So, huwag mag-away ha. So, ito si Tangkag. Yan si Tangkag. Tapos, ito naman si Fit. Kani si Fito. Si Fit. Ito si Fito. Tapos si Caramel. Tapos itong isa, si Kukupit. Yan, si Kukupit po yan. Kasi doon po yan sa restaurant. Kaya tinatawag po siyang Kukupit. Kasi nga, doon sa may restaurant is factory po doon ng Kukupit. So kaya pinapangalan sa kanya is Kukupit po. Yan o. Uy. Kukupit. Busog na po sila. Yan. So, wala na. Hindi na kayong mag-away. Uy. Yan, so yung pagkain namin dito sa aso guys is sa umaga, sa tanghali, at saka sa hapon. Tayo no? Sa umaga, sa tanghali, sa hapon. At saka ang dami naming tubig na, dito po yung tubig sa ulan, yung pundo namin dito sa farm. So yung ginagawa ni tata, ginlagyan niya ng sandayong. Tapos dito malagay yung tubig. Ang laki nito. I think mga 3 baril ata to. 2 baril ba. Tubig ulan po yan. Galing po sa ulan yan yung tubig na yan. Yan po yung nakulikta namin. Kasi nga kailangan po talaga na magpundo kami or magkulikta kami ng tubig. Kasi napakahirap yung tubig dito. Yung style namin sa pagpundo ng tubig dito sa farm, magpundo muna kami doon, mag-stock muna kami ng tubig doon sa may restaurant doon sa ubos. Tapos gamitin namin ng motor patungo dito sa farm, sa ibabaw. So motor lang po yung nagpapa-andar patungo dito sa farm. No? Shh, dili mag-away. Uy, mag-away yung duwa. Shh. Dili. Dito. Yan, nandito si tatay. Philip Morris ko no guys. Likit. Tanaw na to. Saan paglikit Morris be? Yan pala maglikit Morris be. Bisaya. Likit Morris ni. Longboy. Matry nga. Matry. So, hindi po talaga ako marunong magsigarilyo no. Si tatay is parang tradisyon na nila nung unang panahon. Ilig po nila yan yung sigarilyo. Pero hindi naman, wala naman ito sa halong chemical. Kasi nga, pure lang dahon ng duhat o lumboy. Tapos yung tabako. Hindi masyado walang masyadong chemical. Natural lang po yung sigarilyo ni tatay. Bisaya ka? Oo, Bisaya daw. Bisayang Bisaya. Likit Morris. Lumboy. Dito, diri ka matulog tay. Daw siya matulog si tatay. Siya rin mag-isa dito, no. Pero nung time na lockdown dito sa Cebu, dito po ako natulog, no. Marami kami dito, mga 4 tatay dito. 4 no, si tatay, ito sa? Siyas, tatay Siyas, si tatay. Tapos yung isang guard namin, dito si Tamarong, dito po natulog din, no. Doon kami sa labas. Pag umuulan, tatakbo kami dito sa loob. Dito kami yung matulog diyan. Dito kami matulog diyan. Kasi kunin po namin yung mga gamit na yan. Tapos dito, isa dito.
Yan, dito lang kami matulog sa bahay kubo ni Tatay Andres. Kasi pag umuulan. Pero pag hindi umuulan guys, doon kami matulog sa ilalim ng puno. Yan o. Yan, dyan kami matulog sa may mga, yan. Yan o, yung mga lamisa, mga upuan. Dyan kami matulog. No? Yan o, kamawir ko lang. Malapit na ako matapos magmawir. Yan o. Very clean na po talaga. Clean and green. Ayan. So dito naman kami magsaing. Na-miss ko po magsaing dito. Kasi dito ako magluto nung yung mga videos ko kung paano magluto ng mga utan. Bisaya, dito kami magluto ni Tatay Andres. Yan po yung saingan niya. Yan o. Tapos ito yung mga panggatong na ready. Bugaonon pa ni Tay. Tuwa dito sa ubos Tay. Oh, tuwa dito. Kaunon pa to. Kaniding atsa di ay. Kuya bitaw na kung atsa gamiton. Yun ang atsa ni Tatay. Dagko ba? Saka meron kami ditong radyo yan. Kasi alam nyo guys, pag yung farm ninyo, merong radyo, is para po din yung gusto ng mga halaman or ng mga dragon fruit yung radyo. So pag hindi na ako mag-take ng video or mag-vlog, i-on po namin yan. Pero ngayon, baka maka-copyright po tayo, so i-off natin. No? So yan, ang sarayuwa po talaga ng hangin dito. Very relaxing po talaga, nakakaantok. So wala pang alauna, matulog tayo. Yan o, very clean po talaga. Grabe. Pwede tayo maglaro dito ng volleyball, yan. Ayan o, clean na green. Ang dami ng bunga. Yan. So yan naman po yung CR namin sa farm. At saka dito naman guys, meron kami ditong inalagaan ni Tatay na kambing. Si Tatay po yung magkumpay o manguha ng pagkain ng kambing. Yan o. Puntahan po natin. Dito tayo dadaan. I think matatakot po yung mga kambing sa akin. Kasi nga, hindi ako yung tagapakain nila, si Tatay. So, expected natin guys, na matakot talaga sila sa akin. Tingnan natin. Yan o. Wow, mayroon pang hinog na papaya. Harvestin natin yan guys. Yan o, may hinog. Hindi masyado makita. Ayan, tatlo po ito. Isang lalaki. So yung lalaki nito, yun pong may lubid sa liig. Kasi pag hindi namin tinatalian yan, yung mga babae is palagi niyang kinukulit niyang babae. So kailangan taliin namin yung lalaki. Yan o, ilalaki po yan. Yan. Tsaka ito naman yung mga babae. Yan ang mga lulusog nila. Kunti na lang yung kanilang pagkain. Yan. So mayang hapon, mga 4 or 5 to 6, manguha ng kumpay si Tatay, tapos ilagay niya dito. So ginanin niya lang po, tinatali niya po ng lubid para sa mga kambing. No? Yan, so ito na po yung mga kinakain nila or yung mga waste. Yan o, ang dami na. So meron tayong nakita ditong papaya. Harvestin po natin. Yan. Wow. Hinog na hinog po talaga. Ayan. Wow. Yan o. Very fresh po talaga yan. So kakain po tayo. Yan. Very healthy papaya. Kain tayo ng papaya.
Gawin ako ang kapayas tay. Oh. Kain tayo ng papaya. May kandungan. Ayan. Ang init, diba? Grabe po talaga yung init ngayon. So, kailangan yung ingat po tayo, baka ma-dehydrate tayo, no? Ayan. Ow! Very healthy, oh. Tingnan nyo. Organic papaya kasi nga, dito sa bukid. Pag nasa bukid po yung mga pananim, walang halong chemical, is very organic. Frisco. Sabi ng tatay, fresh na fresh po daw. Oo, wala chemical tayo, no? Yan po yung fresh na papaya. Ikaw, tay? Imusudan? May dito, nagmunggos mi dito. Nagmunggos mi, tay. Dinadala ko talaga si tatay na kakain kami dun sa may restaurant. Pero hindi siya pumunta dun. Sabi niya, dito na lang ako. Kapuyan si tatay. Adto. Harap. Aming kapayasan, no? Tamis. Yummy. So yung isa naman. Hindi pagliso. Daghan ay, Bisaya on tayo, no? Basta dagliso, Bisaya. So yung sabi ni tatay Andres, guys, pag maraming liso yung papaya, is Bisayaon. Pero kunti lang yung liso niya, Amerikanohon. Amerikanohon. Gikan sa China. Kung gamay liso. Ayan, no? Saktong-sakto po kasi tapos na akong kumain. Parang for dessert. Sarap ng hangin dito. Nakaka-relax. Yan, o, tapos naubos ko na. Ayan. So, maraming salamat po sa panonood saka sa mga nag-follow and subscribe po sa aking channel. Thank you po. Maraming salamat, boss. Ingat po kayo palagi with Tatoy Andres. Yan. Mag-work na po kami kasi tapos malapit na 55 minutes lang para mag 1 o'clock. Bye-bye. Ingat. Yan lang po. Makapag-vlog ako pag break time namin. Bye-bye. Ingat po.